Hey guys! Welcome back to my channel! Kamustahin natin ang mga momshies, sisters, mga kumari natin na mga nag-start ng mag-low carb diet. Uy sis! Kamusta ka na? Uy may kukwento ako sa'yo. Alam mo nagda-diet na ako ngayon. Oo! Two weeks na nga eh? Hindi na ako kumakain ng tinapay, pasta, at saka kanin. Oo talaga! Huh? ang aking puso Uy, cease. Cease! Ayun na nga at saka iniwasan ko na rin uminom ng mga milk tea, soft drinks at saka yung mga paborito nating chocolates cakes and donuts Ilang ulit na ba Iniiwasan ka dina natuto ni rabangda yay sobsene naman kayo how's the experience so far so pasensyahan nyo na maingay nandito kasi sa, sa tabi ko so ramdam nyo na ba ang hirap don't worry so una lang yan talagang mahirap kasi a adjust pa yung body mo pero eventually masasanay din yan. So, wag mo munang sukuan. Dire-diretso lang. Ganon. So, gaano ka na ba kahigpit sa iyong paglo-low-carb diet? Um, hindi ka na ba kumakain ng rice? Uh, wala na ba talagang cheat day na nagaganap? Or wala na talagang pasundot-sundot na sweets? Kasi dito sa video na to, ang pag-uusapan natin ay yung three different types of um, low-carb diet. Ito yung tinatawag na strict, dirty, and casual low carb. So, siguro na naririnig or nabasa nyo na rin sa mga post Minsan sa Facebook, ba diba, Kapag may nagpo-post about uh, their weight loss journey. And um, nakalagay doon minsan, um, I'm doing dirty low carb, um, strict low carb diet, and then minsan casual. So, ano bang pinagkaiba nung tatlong yan? Simulan natin sa strict low carb diet. So pag sinabing strict as in mahigpit, di diba? So usually kapag nag-strict low carb diet ka, yung low carb content na kinakain mo or mo sa isang araw is less than 20 grams of carbs a day. So ibig sabihin that would be 0 to 20 grams of carbs consumption a day. So yung main source of food ng strict low carb diet is more on fresh foods. Ibig sabihin, no processed food, no preservatives added, so yung mga ganon. Pero um same pa rin naman ah uh, meat, eggs, and seafood pa rin, yung food na kakainin mo. But then again, no preservatives and no processed food ang kakainin kapag nag-strict low carb diet ka. So pag sinabing fresh, yung fresh na hindi mo naman kakainin. Yung lulutuin mo pa rin ha. Hindi yung kakainin mo na fresh. Hindi strict low carb yun. Baka cannibal na yun. <laughs> so, hindi yun. Okay? Lulutuin mo pa rin siya. And then, kapag niluto mo siya, yung mga ingredients na ilalagay mo dun sa fresh meats ay all um, low carb approved um, ingredients. So, simulan natin sa mga condiments. So, kung maglalagay ka ng salt, usual salt na ilalagay mo is Himalayan salt, pepper, hindi uso ang vetchine, and yung oil na gagamitin mo is olive oil, coconut oil, Pwede ka rin naman mag-add ng fresh green leafy vegetables sa um, sa meal mo. Pwedeng um, salad o kaya yung mga broccoli. So, pag nakikita nyo, di ba ganun usual na mga hinahalo kangkong, pechay, repolyo. So, yon Sa fruits naman, ang approve lang ay avocado and yung mga berries like strawberry, um, raspberry, blueberries, yung dalawang yun lang yung kailangan mong tandaan kapag nag strict low-carb diet ka. Basta lahat fresh and um, hindi pa napaprocess na food. Yung um, strict low-carb diet din, yung pinaka magandang klase ng low-carb kung gusto mo talaga pumayat ng mabilis. Pero hindi siya advisable sa mga uh, baguhan pa lang kasi uh, talagang maninibago ka at saka baka mahilo. So, iniiwasan natin yung magkaroon ng bonggang side effect kasi baka naman madala ka, parang ayaw mo nang subukan, ayaw mo nang itry. So, mas maganda kung mag start ka muna sa dirty low-carb diet. So, ano ba yung dirty low-carb diet na yan? Kapag sinabing dirty low-carb, um usual consumption of carbohydrates a day is from 90 grams to 150 grams. So actually, nasa'yo na yun kung mas mababa ba sa 150 or 90. Basta laging less carbs is good. Mas maganda kapag uh, less yung carbs consumption. So, kapag sinabi namang dirty, low carb, same pa din ng source naman ng food, yung meat, eggs, and seafood, yung kakainin mo. Pero dito, allowed na, in moderation, ha? Allowed in moderation yung mga processed food. Like, yung mga processed meat, yung mga nabibili na na nakapak, or nalagyan na ng mga preservatives let's say, yung meat mo, like bacon, ham, hot dogs, so yung mga ganyan. And then, pwede na dito yung may mga approved canned goods, like um, light spam, ano pa ba, century tuna, or yung mga canned tuna in oil. And pwede naman yung mga sardinas, pero tatanggalin mo yung kanilang pinaka-sauce. So, may mga gano'n, May mga approved na delata na pwedeng kainin kapag ka nag the dirty low carb. Pagdating naman sa condiments, um yung mga nakasanayan mong gamitin like yung salt, rock salt, uh pwede mo pa rin naman siyang gamitin dyan kapag nag dirty low carb diet ka. And then yung oils, uh usually kasi tayo nakasanayan na nating gamitin yung mga canola oil, um, sunflower oil, kasi yan yung mga mas mura compared sa olive oil at saka sa mga coconut oils, di ba? Pero, um, meron ding disadvantage ang paggamit ng mga canola oils or mga, kasi uh, meron silang tinatawag na inflammatory content. So, ano bang klaseng inflammation yung sinasabi ko? Um, yung mga oils na to, hindi siya pwede kapag meron kang arthritis, gout, and then um, kung meron kang problem sa heart or meron kang risk na magkaroon ng sakit sa puso. Masama siya kapag nasasobrahan siya sa paggamit. So kapag ginagamit mo siya in the long run, meron talaga siyang um, effect na masama sa body natin. Pero pwede naman gamitin kung kung 'yun talaga yung lalo na kung inyo yun afford, 'di ba? Pagdating naman sa mga vegetables, um pwede ka na ditong um magdagdag ng mga carrots, but please in moderation. Um, same pa rin, green and leafy vegetables yung allowed dito. Pagdating naman sa fruits, um, pwede ka nang magdagdag ng mga um, watermelon aside sa avocado and mga berries. So, make sure lang na titingnan mo yung carbs content ng um, mga kakainin mo na prutas. So, pwede kang magdagdag as long as in moderation lang at saka papasok siya doon up until 150 grams of carbs a day. So ito din yung ina-advise sa mga um, bago pa lang na gustong mag-start na mag-low carb diet. Kasi sisimulan mo pa lang tanggalin yung rice, bread and pasta and then uunti-untiin mo yung process para naman hindi ka ganun mabigla yung body mo tapos hindi ka naman mahirapan sa transition. Pero sis mahirap pa rin yun ang totoo. <laughs> And last but not the least is the casual low-carb diet. So, kapag sinabing casual low-carb diet, ang, ang food na kinakain dito is everything. <laughs> so, name it, everything. But, dapat hindi ka lalampas ng 200 grams of carbs a day. So kapag sinabing casual, pwede kang kumain ng rice, pwede kang kumain ng pasta, bread, as long as kukumputin mo yung quantity ng carbs nila per food na kinakain mo. At dapat hindi ka lalabas, hindi ka lalampas sa 200 grams of carbs a day. Uh, pwede na siya sa mga matagal na na naglo-low carb and almost malapit na sa goal weight or maintaining na lang. So, kung gusto nila, minsan, kasi di ba uh, namimiss din natin kumain. Ako kasi namimiss ko kumain ng pasta. Yung pasta na natural ha, hindi <laughs> yung konjac. Hindi ko kasi nagustuhan yon At sya ka, halimbawa, kapag may handaan, naiimbita ka, hindi ka naman pwedeng mamili kung anong kakainin mo, di ba? Di ba, minsan, may nakikita ka na nagpo-post na naglo-low carb, pero merong um, high carbs na food na included sa photo niya. So, wag ka muna mag-react baka naman ang kinumpute niya is yung carb content ng food. And yes, casual pa rin siya. Casual, low carb pa rin siya. Okay? So, pasok pa rin siya sa low carb as long as 200 grams of carbs in a day. So, ako, minsan kapag napaparami yung cheat day ko or napapadalas yung cheat day ko, sinasabi ko na lang na under pa rin to ng casual <laughs> low carb diet. So, kinonsint pa ang sarili. Pero, may consequences din or side effects kapag sanay ka na sa strict or dirty low carb and then bigla kang nag-casual or biglang napataas yung carb content na kinain mo. Uh, usual stomach upset, um, kasi hindi na sanay eh, di ba? Magkakaroon ka ng hyper hyperacidity. Kasi tinanong ko rin yung ibang mga friends ko, Uh, anong bang pakiramdam nyo? Yung mga naglo-low carb, ha, tinanong ko sila kung ano yung pakiramdam nila kapag nakakakain sila ng maraming carbs. Um, ano yung pakiramdam nila sa chan nila? So, pare-pares kami halos na sagot na parang nasusuka o kaya parang um, parang acidic yung pakiramdam. So, usually yun yung mga side effects kapag napaparami yung kain mo ng carbs. So, huwag mo sisihin ang low carb pag ganon, ha? Alam mo dapat yung mga um, consequences and your responsibility kapag kumain ka ng um, high carb food. So, usually pag ganon, hindi ko naman na iniinuman ng gamot. Pero kung hindi mo kaya, hindi mo kinaya, pwede ka naman mag-take nung So, yan! So, I hope naging malinaw ang three different kinds of Um, low carb diet. So, ikaw, tingin mo ano ng category ng low carb yung ginagawa mo? So, share mo naman sa comments sa baba. Kwentuhan tayo. Okay? Hanggang dito na lang. See you next time. Bye!